DJ Rocky's Secret Files. Marami namang nanliligaw sa'yo na may kaya sa buhay. Sayang ka. Sa kanya ka lang napunta. Itago niyo ako sa pangalang Marie. Nagsimula ang lahat ng makilala ko si Ben sa isang shopping mall kung saan meron akong binili nung time na yon. Siya ay nagtatrabaho doon bilang isang sales associate. Hiningi niya yung number ko at binigay ko naman. Kasi daw para makontak nila ako kung merong problema sa product na binili ko. 19 years old pa lang ako that time at nag-aaral sa college. Pagdating ko ng bahay, merong nag-text sa akin at nagpakilala na siya nga ay si Ben. Inamin niya na gusto niya lang daw talaga akong maging kaibigan at makilala ng lubusan. Kaya siya nag-text sa akin. At simula noon, naging mag-textmate na kami. Lumipas ang mga ilang araw, ay naging close kami sa isa't isa. Pero through text nga lang, kasi hindi naman kami nagkikita. Marami akong nalaman tungkol sa buhay ni Ben. Mas matanda pala siya sa akin ng 5 taon. At nagpa-part-time job daw pala siya doon sa mall. Nag-aaral din sa college. Umamin rin si Ben na meron siyang gusto sa akin. Hindi naman sa pagmamayabang, pero maraming nanliligaw sa akin. Kadalasan, yung medyo 5 years pataas ang age gap sa akin. Sabi kasi nila, malakas ang sex appeal ko. Maputi, makinis ang kutis, chinita, at maganda ang hubog ng katawan ko. Kaya siguro, maraming nagkakagusto sa akin. Sa lahat ng mga nanliligaw sa akin, wala akong in-entertain doon. Kasi nga, bata pa ako. At focus muna ako sa pag-aaral ko. Pero si Ben, napakakulit at matyaga. Kahit umabot na ng 5 months, ay hindi pa rin siya tumigil sa pagsusuyo sa akin. Hanggang sa hindi ko namamalayan, nahulog na pala ang loob ko sa kanya. At naging kami na nga. Marami sa friends ko ang hindi makapaniwala kung bakit ko sinagot si Ben. Kasi, hindi naman daw to masyadong gwapo. Pero may itsura. Walang regular na trabaho. At nagmula sa mahirap na pamilya. Sa akin, nagustuhan ko talaga si Ben ay dahil sa personality niya. Meron siyang sense of humor, humble, witty, down to earth, smart, understanding, at higit sa lahat, ay palagi niyang pinaparamdam na mahalaga ako sa kanya. Itinago ko sa pamilya ko ang tungkol sa amin ni Ben. Hanggang sa isang gabi ay biglang pumunta si Ben sa bahay namin. Tulog na ang mga kasama ko sa bahay ng oras na yun. Hindi ko alam ang gagawin ko, kaya pinapasok ko na lang siya sa kwarto ko. Wala silang kaalam-alam na nandoon pala sa kwarto ko ang boyfriend ko. Mahal ko si Ben at alam ko na mahal niya rin ako. Kaya
nangyari ang hindi dapat mangyari. Alam kong mali, pero sadyang nadala kami ng pagkakataon. Nakatulog kami nang biglang nagising ako sa ingay sa labas ng kwarto. Pinatago ko muna si Ben sa ilalim ng kama para tingnan ko kung anong nangyayari sa labas. Laking gulat ko dahil sa paglabas ko ng kwarto ay sobrang dami na ng tubig sa may sala at kusina. At sa buong first floor ng bahay namin, bumaha pala. Hindi ako makapaniwala kasi first time itong nangyari sa lugar namin. Tinatawag ako nila mama na pumunta na sa second floor para maging safe kasi tumataas na ang tubig sa baba. Bigla akong naalala na nandoon pala sa ilalim ng kama ang boyfriend ko at papasok na ang tubig doon. Wala akong choice kundi puntahan siya para mailigtas. At yun na nga, nakita nila si Ben at magkasama kaming pumunta sa second floor para makaligtas sa baha. Alam kong nagtataka at nagagalit sila mama, pero parang hindi lang nila ipinapahalata. Kinabukasan, humupa na ang baha sa amin at tumulong na lang si Ben sa paglilinis ng bahay namin. Pagkatapos ay umuwi na siya sa kanila at doon ako kinausap nila mama. At doon ko na rin ipinaliwanag na boyfriend ko na si Ben. Lumipas ang isang taon. Maganda naman ang naging relasyon namin ni Ben bilang magjowa. Kasi sa sobrang bait at maunawain niya sa akin, wala na akong mahihiling pa. Kaya lang, parang hindi boto ang pamilya ko sa kanya. Lalo na ang nanay ko at mga auntie ko. Kasi nga daw, wala akong magandang future kay Ben. Dahil hindi pa nga raw to nakakapagtapos ng pag-aaral at mahirap lang. Pero sa kabila ng mga sinasabi nila, ay ipinaglaban ko pa rin ang boyfriend ko. Kasi nagmamahalan naman kami. Isang araw, pagkagising ko, ay sobrang sama ng pakiramdam ko. Nahihilo ako at nasusuka. Kaya dali-dali nila akong dinala sa ospital. At doon namin napag-alaman na nagdadalang tao na pala ako. 2 months akong buntis. Nadismaya ang mga magulang ko kasi 20 years old pa lang ako noon at nag-aaral pa. Pinaalam ko agad kay Ben ang balita at sabi niya, mixed emotions daw ang nararamdaman niya. Masaya na kinakabahan. Masaya kasi magiging ama na siya. At kinakabahan kasi hindi pa raw siya handa. Pinapunta ng parents ko si Ben sa bahay at hindi naman ito nagdalawang isip na harapin ang mga magulang ko. Pananagutan mo ba ang anak namin? Kung hindi, ay okay lang. Basta, huwag ka na muling magpapakita sa amin. Yan ang sabi ng nanay ko kay Ben. Opo, nakanda po akong ipaglaban si Marie kahit anong pong mangyari. Sagot naman ni Ben. So, kailan ang plano niyong magpakasal? Tanong ng tatay ko. Ang tagal sumagot ni Ben hanggang sa sinabi niya ay, nakahanda po akong pakasalan si Marie pero pasensya na po sa ngayon ay wala pa akong sapat na pera. Huwag mo nang isipin ang tungkol sa pera. Kami na maghahanap ng paraan. Ang importante ay makasal kayo sa lalong madaling panahon. Yun ang seryosong sinabi ng tatay ko. Tangulang ang sinagot ni Ben. Masaya naman ako kasi ipinaglaban ako ng taong pinakamamahal ko. At kahit dumating pa sa punto na nilunok niya ang pride niya para lang sa akin at sa magiging anak namin. Fast forward, ikinasal kami. Civil wedding.
Simple lang at konting-konti lang ang bisita. Pero masaya kami ni Ben. Kasi masasabi na namin na naganap na kaming mag-asawa. Pagkatapos ng kasal ay nagsama na kami ng asawa ko. Lumipat kami sa isang maliit na apartment. Kahit kapos sa pera ay masaya kaming binuo ang sarili naming pamilya. Kahit papano ay meron na rin kaming matatawag na tahanan. Wala kaming kagamit-gamit sa bahay. Doon ko na rin naranasan ang hirap ng buhay. Nagpatuloy pa rin ng pag-aaral at pagtatrabaho si Ben. Maliit lang ang kinikita niya sa trabaho kaya minsan dumediskarte siya para magkaroon ng extra income. Naranasan niya pang maglako ng kung ano-ano para lang may maiuwi na pagkain para sa akin, para sa amin, ng anak niya. Kahit hirap kami, ay hindi naman nagkulang si Ben sa pag-aalaga sa akin. Lalo na sa dinadala kong sanggol sa sinapupunan ko. Minsan ay bumisita ang mga close friend ko sa apartment namin. At sabi ng isa, "Ano bang nangyari sa'yo, Marie? At bakit ka pumayag na magkaroon ng ganitong buhay? Marami namang manliligaw na professional at may kaya sa buhay. Sayang ka. Maganda ka. Pero kay Ben ka lang napunta. At naghihirap ka pa ngayon." Sabi pa ng isa kong kaibigan. At ganyan rin ang palaging naririnig ko sa relatives ko. Nangihinayang sila kung bakit si Ben ang pinili ko. Hindi na lang ako umiimik sa mga ganong klaseng usapan. One time, inimbitahan ako nila mama na pumunta sa gathering ng relatives namin. 7 months na akong buntis noon. Siyempre, sinama ko si Ben para rin makilala niya ang mga kamag-anak ko. Nakaramdam ako ng awa sa asawa ko. Dahil parang nilulockdown nila ito porket hindi nakapagtapos at walang regular na trabaho. Iba ang trato nila sa asawa ko. At narinig ko pa na merong nagsabi na, "Ano bang nakita ni Marie sa taong yan? At bakit yan ang pinili niyang pakasalan?" Sabi pa ng isang tita ko, "Ben, anong trabaho mo?" Kitang-kita ko sa asawa ko na parang napahiya at sinabi niya na lang na naghahanap pa po ako ng trabaho sa ngayon. Pinipintasan rin nila ang asawa ko dahil medyo luma at hindi branded ang mga suot nito. Kapos kami sa buhay kaya walang pambili ng mga material na bagay ang asawa ko. Kinukumpara pa nila ito sa mga naasawa ng mga kapatid ko at mga pinsan kong babae. Sabi pa ng isang tita ko, "Marie, tingnan mo ang kapatid mo. Nakapag-asawa ng seaman kaya asensado sa buhay. At yung mga pinsan mong babae, nakapag-asawa ng professional kaya hindi rin sila naghihirap." Ako lang kasi sa amin ang nakaranas ng kahirapan sa ngayon. Pero ni minsan sa buhay ko, hindi ko pinagsisisihan na si Ben ang pinili kong makasama sa buhay. Lumipas ang ilang buwan at isinilang ko na ang panganay naming mag-asawa. Isang malusog at cute na baby girl. Sobrang saya namin ni Ben ng araw na yon. Pero hindi ko alam na mas marami pa pala kaming problemang darating. Lalo na sa pinansyal na aspeto ng aming buhay. Kahit magaling dumiskarte ang asawa ko para makahanap ng pagkakakitaan, kulang pa rin ito sa mga expense namin. Sa kabila ng aming paghihirap, ay hindi naman nagkulang ang asawa ko pagdating sa pagkain kasi madiskarte to Magaling din magluto. Pero minsan, hindi namin maiiwasan na kailangan naming manghiram ng pera sa iba.
Meron pang ang time na kailangan pang mangutang ni Ben sa kaibigan niya para lang may maipambili sa diaper ni baby. Nahihiya rin akong lumapit sa mga magulang ko kasi alam ko na hindi nila ako bibiguin. Isang araw dumalaw sa amin ang nanay ko kasama ang mga tita ko. At nakita nila ang sitwasyon ko sa bahay na inuupahan namin. Para lang itong isang box at walang gamit. Sa banig nga lang kami natutulog. Hindi ko alam na sinusulsulan na pala ng mga ibang relatives namin ang mga magulang ko. Marie, sigurado ka na ba sa buhay mo dito? Dahil kung hindi, ay nakahanda kaming kunin ka at bumalik ka na lang sa amin kasama ang apo namin. Pwede mo na ring iwan na lang si Ben. Tutal, mukhang wala ka namang magandang kinabukasan sa kanya. Yan ang sabi ng nanay ko. At sabi rin ng isang tita ko na, hindi ka ba nangihinayang, Marie? Dati buhay prinsesa ka sa inyo. At ngayon, nandito ka sa apat na sulok ng kwartong to na naghihirap. Kung ako sa'yo, ay sasama na lang ako sa nanay mo at iiwan mo na ang asawa mo. Bigla akong napaisip. Hindi ko na nga maalala kung kailan ako huling nag-shopping, namasyal sa mall, o nagbakasyon. Pero nanaig ang pagmamahal ko sa asawa ko at sa munti naming pamilya. Alam ko naghihirap kami ngayon, pero malaki ang tiwala ko sa asawa ko na balang araw, makakaahon rin kami mula sa kahirapan. Umalis sila mama at bigo akong naisama. Mabilis lumipas ang mga buwan. Kahit nahihirapan kami, ay nagpatuloy kami ni Ben sa buhay. Nakikita ko naman lahat ng sakripisyo at pagsisikap ng asawa ko para kahit papaano ay matugunan niya ang pangangailangan namin ni baby. 7 months old pa lang ang panganay namin nang malaman ko na buntis na naman ako. Magkahalong saya at kaba ang naramdaman ko. Wala sa plano ito, pero alam ko na blessing ito para sa amin. Masaya naman si Ben nang malaman niya ito. Pero nang malaman ito ng pamilya ko at relatives ko, ay iba ang kanilang naging reaksyon. Sabi nila na hirap na nga daw kami sa isa, bakit pa raw namin daragdagan? May punto nga naman sila, pero nandito na ito at kailangan namin itong tanggapin ng buong puso. Panlalait at hindi magagandang komento ang palaging sinasabi nila sa asawa ko. Habang kami ni Ben ay naghihirap sa buhay, pero masaya. Masaya kaming lumalaban sa buhay. Sa kabila ng negatibong reaksyon ng mga tao, minsan, hindi nawala ang tiwala ko sa asawa ko. Kasi alam ko ang potensyal ni Ben. At yun ang hindi alam ng mga mapanghusgang tao na nakapalibot sa amin. Sa katunayan, ay naging Dean's Lister si Ben sa school niya. Kahit marami siyang part-time na trabaho at pinagsasabay niya ang pag-aaral, hindi nawalan si Ben ng pag-asang makatapos. 3 months na akong buntis noon sa pangalawa naming baby. Nang graduate si Ben ng college. Walang sinayang na panahon ng asawa ko at nag-apply agad ito sa iba't ibang company. At makalipas ang ilang linggo, ay merong tumawag sa inaplayan niya para daw sa exam at interview. Marami ang nag-apply pero konti lang ang tinanggap. Kahit walang experience, ay isa si Ben na mapalad na nakapasok kasi mataas daw ang score nito sa exam at magaling sumagot sa interview. Masyadong mabilis sa mga sumunod na pangyayari. 5 months na ang second baby namin sa sinapupunan ko.
nang paalis na si Ben sa ibang bansa. Overseas ang company na applyan niya na nakabase sa Europe. Naisilang ko ang pangalawa naming baby na wala ang kanyang ama kasi nasa abroad ito at nagtatrabaho. 1 taon at kalahati ang unang kontrata ni Ben sa abroad. Sobrang bilis lumipas ng mga araw, linggo, buwan at taon. Pauwi na si Ben mula sa ibang bansa at sa unang pagkakataon ay makikita niya na ng personal ang aming bunso na 1-year-old na that time. Sinuwerte si Ben sa trabaho at naging regular ito. Sa ngayon, meron na kaming sariling sasakyan, bahay at lupa. Nag-aaral sa pribadong paaralan ng 2 naming anak na nasa elementary na ngayon. At kagaya ng kanilang ama, ay top students rin ang mga anak namin sa school nila. Taon-taon umuwi ang asawa ko mula abroad para magbakasyon at makapiling kami. Sa tuwing naaalala ko ang unang taon ng pagsasama namin ng asawa ko, ay naaalala ko rin ang sinumpaan namin noong kami ay ikinasal. Na for better, for worse, for richer, for poorer, in sickness and in health, until death do us part. Muli, ako si Marie at ito ang aking secret file.